Lead the Holy Spirit. Let us ask the Holy Spirit to be with them until Jamie be put to his destiny doon sa cemetery, sa kanyang kalalagyan doon. Okay? Narito sila. Ulihan, taas natin kamay natin sa kanila. Nagpapakumbaba kami sa pamilyang ito. Anak mo itong pamilyang to. Nakilala ka nila sa kanilang puso. Yes, Lord. Binigay nila ka ng buhay paglilingkod. May struggle man, naglingkod pa rin. May problema, naglingkod pa din. Pero Lord, kandilihin mo, i-honor mo, pagkagan mo pananampalataya ng ina, ng ama, ng mga anak na ito, Panginoon. Salamat po, Lord. Alam po namin, O God, na kayong Diyos na aayos sa kanila habang ang aming kapatid na kahimlay dito hanggang mahatid sa uling hantungan. Bigyan mo nakaayusan ang lahat ng bagay, Panginoon. O God, salamat po, Lord. Kayo din ang magpaprovide ng kalakasan ng katawan. Kayo din mag-provide ng kalusugan ng kaisipan. Kayo din ang mag-provide ng pinansyal na pangangailangan. Lord, you are our great provider. You are Jehovah Jireh, O God. You are our healer, God. You are our comforter. You are our God. You are our teacher, O God. Lord, lead this family, O God. Bless their lives, O God. For we believe something great will happen. Something miraculous will happen, O God, among this death of our brethren, O God. O God, we do believe, Lord, that you will continue, God, to pour your love upon them. That you will embrace them, O God, with the promises that you will never leave them. You will never forsake them, O God. Salamat din sa mga kaibigan. Thank you for Pastor King, Pastor Jess, and Pastor Lito, and every brethren, God, na kumakandili na umaagapay na umalalay mo is Pastor Belmar. Salamat, Panginoon, sa mga nakiramay. Pagpalain mo sila. Bigyan mo sila ng regalo ng kaligtasan sa pangalan ni Jesus na makapangyarihan. At ininiwala namin sila sa iyo. Let the covering blood of Jesus protect them even unto the end. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 At tayo po ng